atong repero ng karburador mga idol. Wa mo andar magwasing. Pag umano wasing wa mo andar. Wa mo andar mga idol. Ato na pong bango. Kuri-kurian mga wire rin mga idol. Galing na kuha ng mga CDI. Nasudag tubig ng wire. Sudan ng tubig. Okay na mga kaidol, andar na. Naraman din sa kuhan kanang CDI, yung sakit CDI, nakuha na ng tubig. Ang ihuipan. Kuha na yung diskarte sa tricycle driver mga idol. Niligod lalim. Bago ka patulad namin, tricycle driver, dumaan ka muna sa butas ng kalayo mga idol. Dumaan ka muna matindi kong subok. Andar na mga idol. Ito na po mga idol, andar na mga idol. Salamat sa Ginoo nga kita punta niya kung ayaw mga plano ba natudan na to ang mga diferensya sa motor. Kaya kung makita mahimo mga idol, kung ay Ginoo, salamat sa kanya ito number 1 ng Ginoo mga idol. Kung mga idol na nakadagan ng motor mga idol. Bye bye, I love you.